Ito, Daikin. Oh, Daikin. Daikin. Inverter. Ayan, may alarm. So, ito pre, hanapin mo yung error. Hold mo yung ano, hindi, yung cancel. Hold mo, press hold. Tapat mo lang siya. Antayin mong tumunog. Yan. So, ayan na, di ba? Lumabas. Hanapin mo ulit sa cancel. Sige, pindot lang. Ayan, U4. So, lumabas agad U4. U4. Kita ba? U4 ang error. Sabihin ko U4 na error. Daikin inverter blinking. What you doing? So hanapin natin yung error. Hold lang ng cancel button. Yan. What you doing? We're checking your aircon. Ayun. So lumabas na yung mga error niya, no? Doon sa baba. What you Press lang ulit natin yung cancel. He's repairing the aircon. So ayan. Yeah. Doon Ayun sa yung baba. error niya. So outdoor board possible.